How's your Christmas, kuya? Ang aircon yun lang kwarto nila. Eh, doon nga kami pinatulog eh. Hindi, gamit mo na yung tinito. Salted caramel. Salted caramel saka chocolate hazelnut. Black coffee ko. Thick hot chocolate. Thick. Baka ito lang. Itong date na pipiliin mo, yung magkatabi na yan, no? Chocolate hazelnut saka salted caramel. Kasi Chocolate. kala ko, yung Starbucks yan, liquid mo. Binibili rin sila, meron yata sila menu. Facial ano ha? Ay, may kaya mo facial. Yeah, okay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Tapos, nagpa kaming dalawa,